Welcome po muli sa greatfilipino.com. Ngayon po, magluluto naman ako ng Kikiam with Vegetable Fried Rice. Ito po ang ating mga kakailanganin. Pero po ako rito nga cooked rice, malamig po siya at buwaghag. Kailangan po, pag magluluto kayo ng kahit anong klaseng sinangag, kailangan malamig po yung inyong rice, tsaka buwaghag, hindi siya dikit-dikit para madali po siyang haluin. So meron din tayo rito kikiam, tapos bell pepper, onion, garlic, dahon ng sibuyas, bagu beans. Kailangan po madalitan yung cut nyo, yung chop nyo para mabilis maluto. Carrots, oyster sauce, soy sauce. Gagamit din po tayo ng paminta, asin at mantika. Tara na po magluto. So umpisa na po natin ang pagluluto ng Kikiam with Vegetable and Fried Rice. Sa akin pong wok o lutuan, naglagay na po ako ng mantika. Siyempre, first step natin, lulutuin natin yung ating kikiam. Maximum 2 minutes lang, tapos mag-a-add na tayo ng garlic. So ayan po, nakikita nyo, niluto ko na yung ating kikiam. Susunod natin yung garlic kaagad. Hindi po natin siya susunugin. I-add kaagad natin yung ating onion. Sabay-sabay na po siya. Siyempre, yung chopped carrots, kagaya ng sinabi ko, make sure na small lang yung cut nyo para mabilis maluto. I-add natin ngayon yung ating long green beans. Natawag sa ating bagu beans. Ano lang natin. Ngayon po mag-a-add ako ng asin, paminta. Haluin lang natin. Continuous lang po yung paghahalo nyo para hindi masunog yung ating niluluto. So ngayon, ilalagay ko na yung ating bell pepper, soy sauce, oyster sauce. Haluin lang natin. Maximum mimix ko siya, i-stir ko siya ng mga 3 minutes, gawa ng long beans at saka ng carrots, medyo matigas pa siya, kaya kailangan halo lang muna ng halo. After 3 minutes, i-add na natin yung ating cooked rice. So ayan po, luto ko na yung ating vegetable, half cook na po siya. Hindi pa siya totally cook yung beans natin, so mag-a-add tayo ng rice. Kaya yung sinabi ko kanina, make sure na cooked rice ang ilalagay nyo, yung buwaghag. So haluin lang natin. Nasa sa inyo po kung gusto nyo mag-add ng paminta o ng asin. Pero sa akin, okay na po yun. Sinama ko na siya sa vegetables. Ngayon, ilalagay natin yung dahon ng sibuyas. Pahaluin ko siya, lulutuin ko siya ng mga 5 minutes. Imimiss ko lang siya, tapos once na maluto na yung ating rice, syempre mag-aabot ngayon yung vegetable tsaka yung rice. Tapos po, pwede na po siyang iserve. So ito po, nakita nyo ang pagluluto ng Kikiam with fried rice na may kasama ng vegetable. Niluto ko siya in scratch. Kung ano makita nyo sa fridge nyo, mag-add po kayo ng mga vegetables. Napakasarap po nito at napakasimple lang, easy to cook. Muli, marami pong salamat sa panonood ng howtogreatfilipino.com. Mabuhay!